Guys. Sana all. Woo! Ano bro? Tsaga lang ba? Ulit tayo guys. Hey, jackpot. Sayong sayo talaga yan Sa pre. akin na to, nasa taas na. Visit sana ul. Magandang tanghali guys. Ayan guys. So, fishing na naman tayo. Manguulang tayo ngayon. So, yung kasama ko ito, pinaka-pugi. Ayan. You know? Bibis muna tayo guys. You know? Puging angler. Paano masabi? So, ayan guys. Papunta na kami sa San Luis. Ayun. So, stay put muna kayo guys. So ayun guys, nandito na tayo sa ating spot. Oh, init. Ayan. Oh. So ayan. Nagsisitap na kami. Marami na? Marami na huli? So ayan, may nagbabangka. Yun, bila. So ayan guys, stay put muna ako guys. Magsisitap muna ako. Huli. Huli guys. Huli. Huli guys. Kahuli na rin tayo. Sana all. Ay bro. Wow. Ang ganda guys. Sana all. Sulit. Yun. 1-0. Ganun yung tamang pagkagat. Sa mata. Ha? Wala na nga eh. Sayang bro. Sabi ko, huwag kang mag-alala, makakahuli rin tayo eh. Ay. Okay. Yuhu. Guys. Sana all. 2-0. Ganun lang, technique bro. Uy, sikat pa makawala. Hindi mo kapal pa rin yan? Iba na. Yung nandyan, yung gamit ko. Yung maliit? Oo. Ah, Bah! Bah! bah. Kailangan natin mag-upgrade. Good side. Auto. Pre, auto na ah. Alaul!
Laki. Huli. Huli. Laki to. Uy, laki. Guys. Sabi ko na nga ba eh. 3-0. Woo! Ano bro? Maghintay ka lang. Hindi na lang ata tayo ha. Ha? Hindi na lang ata ako. Sana all, sana all. Agat ka pa. Ang gala, nakula ko pati. Woohoo! Lakas ang hila. Oo. Muntik madala yung pamingwit ko. Guys, kahuli. Uy, sa wakas. Uy, sana all! Uy, ulang, naka-chamba rin oh. Alright. Sana all. Hayop na yan. Kaso wala tayong pain na. Ubusan na kaming pain guys, konti na lang. Tara, hanap tayo. Hanap muna kami guys ng pain. Ayan guys, nakakuha na kami ng bulate. Ayan. Tuloy na naman tayo mag-fishing. Ayan. Dilulong oh. Ay si GR. Oh, mag-ano na ako. Sit up muna ako. Pagod. Buko guys, buko. Niling. Guys, kain tayo. So ayun guys, abutan na tayo ng gabi. Lumipat kami sa tulay kasi maraming lamok dun sa baba. Guys, nakahuli tayo. Ano, lakas ng pitik niya? Oh. Ramdam na ramdam ko. Ang laki oh, putragis oh. Solid! Solid! Tsaga lang pa! Tsaga lang! Oo. Tsaga lang. Uy, lakas mo manipik. Ay, putragis. Sakit. Ay. Hihi, guys. Ayos. Ay. Laki rin oh. Lang. Thank you. Yan guys, nakahuli siya. Yee, Dodoy. Wala mo maraglag. Bilisan mo pre. Baka malaglag pa yan. Marami itlog! Maing itlog. Guys! Huli tayo guys. Sarap niyan ah. Oh. Marami itlog oh. Nadali tayo.
Sana all. Uy, sa akin din. Hop, hop, Nakagat. hop. Aray ko, nangipit pa. Nangipit pa rin, oh. Sinabit. Sa akin yung itlog, pre. Ilagay ko na dito. Sinabit ko sa akin. Ha? Sumabit? Sinabit. Sana all. Naratay ko lahat eh. Ay, umaga tayo dito, pre, ha? Ha? Umaga tayo dito. Eh. Ay, sinabit ko. Ayun guys, pahuli na naman. Ay, laki. Uy, putang ina. Hindi ka pa mahulog yung ano, charger. Sumabit, pre. Ay. So yun guys, nakahuli Guys, ng kasama nakahuli natin. tayo, guys, oh. Kalahating kilo. Yun oh, laki. Ang laki, solid. Tragis. Uy, Uy, umiipit pa. sobrang laki. Grabe oh, Uy. Halimaw. Yan, oh. pakalaki. Oh, Jackpot. laki guys. Jackpot. Swerte ni JR. Woohoo. Sana all. Uy, sana all. Tingnan mo, hawakan mo yung ano, pre. Yung binti. Binti. Opo. Yun no. Sana all. Oh. Laki, oh. Swerte. Uy, jackpot. Sayong-sayo talaga yan, Sa pre. akin na to, nasa taas na. Visit sana all. Uy. Yun guys, na malapit na ma-full memory card. So, ayan guys, abang-abangan nyo na lang mamaya-maya guys yung lahat ng huli namin. Kasi napo-full na yung ano ko, SD card at saka memory card. So, ayan guys, abang-abangan nyo na lang kayo mamaya yung mga huli namin. Ayan. Yung si GR nakachamba na. Nakachamba, hindi lang chamba, swerte talaga. Swerte pa. Nakatatlo na siya guys, ako nakaapat na ako. Pero nakuha ko yung nanay. So yan guys, abang-abang nyo na lang guys kasi wala talaga. Malapit na maubos yung ano, SD card. So yan guys, tipot muna kayo. Ayan guys, nakahuli tayo guys. Pang-5 guys. Sa akin, kay GR guys, 3. Sobrang laki naman yung huli niya. Ayan. Patayin ko na naman ulit guys kasi punong-puno na talaga. Ayan guys, nakahuli na naman tayo guys. Wow. Ayan. Woohoo! Ikaw, hipon, sa akin kang duli. So ayan guys, istipot na naman kayo. Hey guys, nakahuli na naman tayo, pang-6. Sana all. Maya na naman guys. So ayun guys, kakauwi lang natin. So ayun guys, time check guys. Alas 2 ng madaling araw na. Ayan. 2:05 na. So ito lang yung nahuli natin guys. Yan lang yung nahuli natin. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kay ano guys, kay JR guys, 3. Sobrang laki ng sa kanya yung isa. Ayan. So yun lang guys, thank you for watching. Like and share and subscribe. Bye.